Parang bala. Yun, meron. Medium na naman mga kanter. Ano? Hinain yung mga bungkang. Medium naman mga kanter. Ayos. Magandang umaga sa inyo mga kanter. Nandito pala tayo para magpandaw ng ating mga trap. Medyo madilim pa. Time check mga 5:30 na, ganyan. So dito tayo magpapandaw mga kanter. Tara, samahan nyo kami mga kanter. Medyo maganda yung ano, parang hindi ulan mga kanter. Medyo gumanda yung panahon. Kahapon, sobrang lakas. Medyo madilim pa. Meron tayo dito trap. Tayo dito. Nakatok-tok pala kan mga kanda. Dan. Ini unang pandaw, kanter, singaw. Wala. Singaw agad mga kanter. Hindi pumutok. Tara. Yan mga kanter, pangalawang trap nandito. Pangalawang trap natin mga kanter. Puro ano, nasa mga sasahan yung mga trap natin. Kaya wala tayong nahuli dun sa ano, mga bakawan. Kaya dito lang kami nagtaan. Ano? Wala. Wala rin. Pero wasak ang bungkang. Kinakan. Kinain yung bungkang. Ano yung bungkang? Kinain. Tara. Dito. Iwan mo dyan. Meron pa ditong isa. Medyo madaling pa mga kanter. Ito, nandito. Parang wala rin. Yun, wala nga. Bungkang lang. Puro sa mga trap natin mga kanter. Parang wala tayong wala. Tara, balik. Ayan mga kanter, meron tayo dito trap. Sa taas. Pang-apat na trap. Sana makahuli na rin. Wala rin. Wala oh. Ligmata lang. Ligmata. Delikado ulit. Tayo. Wala na naman. Wala. Tara. Yun mga kanto. Meron tayo ditong trap. Tara, samahan nyo kami. Yun. Meron. Yun, meron. Medyo mga kanter. Ay, bagong tabi. Bagong tabing alimango to. Oh, kakawala na. Oh, may butas ah. May butas. Butas kabila. Bagong tabi to mga kanter pag ganito. Yan oh, blue. Tapos puti pa yung ano sa ilalim niya. Bagong tabi pag ganito. Galing sa dagat yan.
Pag ganyang alimango mga kanter. Yun o, bagong bago pa. Puting puti pa. Yun, ayos. Kaysa na rin. Kaysa. Tara. Yan mga kanter, meron pa tayong trap. Dito may kahoy. Dito sa malaking kahoy mga kanter. Diyan. Sana makahuli ulit. Ano? Yun, meron. Kumagat. Kumagat rin. Kumagat rin mga kanter, oh. Ayos. Dalawa na. Yun. Buti kumagat. Wasak-wasak ang pao na. Wasak talaga yan. At saka sa lugan. Yun, bali yung ibang trap namin nandun pa mga kanter. Yun, kitang kita na dito. Tara. Ayun mga kanter, pangwalang trap nandito na. Malong trap na tayo. Yan o, kitang kita na. Sa daan lang. Sana kumagat to. May butas kasi to. Malaki. Malinis. Malinis yung trap mga kanter. Parang meron. Maliit ako nakita. Good size ng small. Medium. Uy, meron talaga. Medium. Yun mga kanter. Ayos. Medium na mga kanter, oh. Yun. Ayos to. Mangatlong alimango mga Yun kanter. Pag malinis yung ibabaw mga kanter, yan sign namin na may laman. Oo. Pag malinis yung ibabaw. Pero pag madumi, yun, wala talaga yun. Kahit may bungkang. Yan kasi yung butas mga kanter. Parte dyan. Dyan, oh. Yan yung butas. Butit kumagat. Medium na. Medium size rare. Yun, tara. Yun, oh, medium. Tagat-tagata. Yan, lalagyan po ng lock mga kanter. Hindi tiklop kasi. Kaya dapat may lock. Yung trap naman na iba mga kanter, nandun pa. Yan sa unahan. Lipat lang dyan. Yun, samahan nyo kami. Ayun mga kanter. Parang bala. Oh yun, meron. Medium na naman mga kanter. Ayun o. Hinain yung mga bungkang. Medium naman mga kanter, ayos. Ayos. Pang-apat na alimango mga kanter. Parang swerte tayo ngayon. Yun, thank you Lord. Kinain yung mga bungkang, oh, wasak-wasak. Ayos, medium na naman mga kanter. Yun. Swerte. Puro medium na kuha natin mga kanter. Wala yung spot na yun mga kanter, oh. Bali yan, mahaba pa yan, ilog na yan hanggang dun sa ano, mga batuan. Diyan sa batuan na yan mga kanter. Yan, oh, Lupa ni Lulo. yung batuan na yan. Makikita nyo. Yung lupa ni Lulo. Hanggang dyan pa yan, malawak yan. Sobrang lawak nito mga kanter. Tapos to, itong agos na to, papuntang dagat to. May bukana. Ito rin yung daanan papunta dun sa mga bakawan mga kanter. Sobrang lawak din dun.
Lupa daw ng lulo niya mga kanter. Pinamana yan sa ano. Bali hindi na namin nilakad yung mga papilis kasi Oo. magulo. Magulo. Tara mga kanter. Tara. Next trap naman mga kanter nandito. Ang 10 trap mga kanter. Walo pa pala kaming papandawin. Ang 10 ito. Nasa tuktok. Meron Meron din. Yan o. Wala na. Wala na. Kita? Oo. Malit pa. Kasang laki lang ng ano, bungkang. Tapang. Tara. Let's go. Ah. Nandyan pa po yung bandrap namin mga kantar. Hindi na kami papunta. Yan mga kanter, meron pa tayo. Dito lang sa daan. Tanggal na yung ano. Ay, wala. Hmm. Walang laman. Wala. Magdaan. Tara mga kantal. Dito na. Yung trap natin. Tayo dito. Ang labing dalawa. Ano kaya? Bungkang. Yun, mga kanter. bungkang. Bungkang again. Nadan. Pang ulam na naman mga kantar. Hindi kumagat. Wala. Wala rin. Yung pang ano namin mga kantar, pang ilan ang trap? 14. 14. Dito mga kantar. Ang 14 na trap. Sana madagdagan pa yung huli namin. Bungkang lang. Wala sa part na itong alimango. Bungkang. Puro bungkang mga kantar. Tayo. Mga kantar, ito yung isang trap natin. Binalikan ulit yung ano, nabagkunan natin ng isang medium. Pinaanan ulit yung walang sipit. No, sabi sa'yo walang kaaway. Walang kaaway pala. Pinaanan ulit, may kaaway daw. Wala talagang kaaway yan. Tara, nandyan pa yung ibang trap namin mga kantar. Nandyan, papasok pa dyan. Ito yung ibang trap natin mga kantar.
Pasok tayo dito mga kanter. Yun, yun. Ay, sukal dito. Ah, Wala. ng laman. Ayan. Bago. Bagong ano. Hindi mo ano. Hindi pumasok. Ang laki nito. Tumambay lang. Tinambay lang ng alimango mga kanter. Tara, hindi pa tayo. Pang trap. Dito lang. Dito lang sa unan mga kanter. Butas. Ano? Parang wala. Wala. Hindi man lang nagalaw. Parang hindi abot ng tubig. Ano? Parang di abot ng tubig na dito. Hindi na ata abot dito ng tubig mga kanter. Hindi nagalaw. Dito pa yung isang trap. Last na trap nito mga kanter. Sana managdagan kahit isa. Dito. Dagdagan man lang kahit isa mga kanter. Wala. Ay, wala. Walang gumalaw. Yun, tara, tapos na. So yun mga kanter. Bali tapos na po kami magpandaw ng aming mga trap. Bali 4 lang pong nakuha namin. Yun. Mga medium naman mga kanter. Yun. Medium size. Ayun. Yun. Tapos ito Tapos po yung isa. isa. Yun, maraming salamat po sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat po. At sa mga bago pa lang, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aming channel. Sa mga walang sawang sumusuporta sa aming channel, maraming salamat din po. Shoutout nga po kay Nube at Marbe ng Nube Aribalo at Marbe ng Taytay Rizal. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe na rin po ang aming channel. Ayun, maraming salamat po mga kanter. Yun, salamat po.